That's cherries, grapes, and of course the strawberries. Happy Friday sa inyong lahat. So kaninang umaga guys, before ko hinatid ang anak ko sa eskwelahan, nakaluto ako ng pot-pot. Look at that. Yes, orange. Pero may nakain na sila guys. Ito siya, hindi na siya mainit. Tingnan ninyo, kanina nakaluto ako ng 6. Yan na lang naiwan. Pag mamiss ko talaga ang mga kanin, mga pagkain Filipino, ayan, iluto natin. Pero ito siya is flour lang siya. Gusto ko yung rice na, rice cake. Mahirap. I tried rice cake guys, pero disaster. Disaster. So ito siya. Ay flour lang siya. Puto, cheese. Pero ito siya is minus the cheese. Dahil magalit yung anak ko pag lagyan ng cheese. Gustong-gusto talaga nila para ito yata ang lunch nila. Late na dahil galing ako sa store. Namalingki ako guys, ng grocery ako. Naku, kadami kong grocery dahil mag-isang linggo na hindi ako nakapag-grocery. Naku, kadami. Ayan siya guys. Tapos na silang kumain. So ngayon si mami na lang ang kakain. So ito siya ay nakabili ako ng yung meat for frying meat. Parang ganon, for frying meat, something like that. Nakabili ako ng 2 packets. So niluto ko ng isa with bok choy. Bok choy is cabbage yata ito. Cabbage in English. Well, if you are Filipino, you eat with rice. I just marinated the meat with soy sauce. Yung basic marinating seasoning. Garlic salt, black pepper, and soy sauce. Ayan lang siya. I saute with onion and garlic. Very basic. And then that's it. But you cook first. You seared the meat first, take out, and then saute your vegetables. And then mix it again. Yeah. Ngayon sa store guys, mura ang strawberry, grapes, and ito si cherries. Ito mostly cherries. Ang pound niya is $8 something. But this time, 1.88 cents lang. Oh my God. So, binili ko na siya. Sweet si cherries. Tingnan natin si grapes. Itong klaseng grapes na bilog, hindi siya yung sweet. Not bad. Not bad. But gusto ko yung pahaba na grapes dahil yung pahaba na grapes is the sweeter one. And these strawberries. Ito si blueberries guys. Favorite ito ng anak ko. Mag-dinner siya, strawberries and blueberries minsan. Hindi niya Blueberries this time is so sweet. Aside sa grapes. Ang grapes is not really that sweet and medyo maasim siya. So sa akin guys, walang problema pag hindi siya sweet dahil if nobody eats this fruit, well aside from these cherries, madali ito maubos. Isang oras maubos, natulog pa kasi sila eh. Ako na lang naiwan. Walang problema sa cherries dahil madali ito maubos.
Ang problema sa amin dito is grapes. Pag hindi ito sweet si grapes, walang kakain. So, ang gagawin ni Mami, I'll put in my Ziploc and then toss it in my freezer. Time na mag-smoothie si Mami. Lalabas yan and makain din, o, diba? So, walang masayang. Maski ito si grapes. Pag, si strawberry. Si strawberry, pag hindi siya matamis, guys, walang kakain, 2-3 days, 3 to 4 days, ilagay ko na yan sa freezer. But ito si blueberries, minsan lang siya na hindi sweet. But this time, it's so sweet. So, walang problema sa aking mga fruits, bananas, ganun. Pag walang kakain, ilagay mo sa freezer dahil pang smoothie na yan siya. Thank you for watching. Sa lahat ng hindi pa nakasubscribe sa akin, please click the subscribe button and thank you very much. Bye! Yan, nakagawa ako ng pot-pot.